What's up guys? So welcome na naman sa panibagong Java tutorial. Last time ang tinakal natin is all about integer and string. So ngayon ang pag-uusapan natin is mga iba't ibang types pa ng variable. So, paano nga ba to guys kung sumobra yung value ng integer? And papakilala ko sa inyo si Silong. So sa pinaka-simpleng explanation, ibig sabihin lang nito is mas malaki yung na-store niyang integer kesa sa int. So lagay natin is long num. So pag kinopy ko yung max value ng integer and dagdagan ko siya ng kahit isa lang. So 8. So yan, bakit nag-error? Integer number too large. So, nadidetect pa rin siya ng IDE na isang int. Ang kailangan lang natin gawin is lagyan natin siya ng small letter L para ma-detect siya ng IDE na isang long. So, yan. Wala nang problema. At paano naman kung may decimal places? Simple lang. May data type rin tayo dyan, which is float. So, yung float guys, kaya niya mag-store ng value na may decimal places. So, ang papangalan ko is salary. 35,500 point ano ba? 500. Yan. So, semicolon. At syempre, may error na naman tayo. Ang napapound niya is double. So, ang kailangan natin gawin, kaya ng ginawa natin sa long, lagyan naman natin dito ng small letter f. So, yon na-detect na siya as a float. So, paano naman kung sumobra na yung capacity nito or yung memory? May mas nalaki pa tayo dyan. Na, ang tawag is double. So, ang lalagyan natin is GM salary. Gaya ng sa kanina, sa int and long, mas lalaki yung long kaysa sa int. Dito naman, mas lalaki yung double kaysa sa float. Lagyan natin is, ano ba? 50k. 50k point 500. So guys, kahit di mo nalagyan ng small letter D, pero pwede mo namang lagyan. Kung gusto mo lang naman. At meron din tayo guys dito na tinatawag na boolean variable. Dalawa lang yung value nito. It's either true or false. So, lalagay kong name is empty. Equals not question mark. So, lalagay ko true. Pwede rin siya maging false kung gusto nyong gawing false. Di gawin natin false. Tignan natin yung value niya sa command line. Is empty plus the value is empty. So, run natin to. So, ang value niya is false kasi yung una natin nilagay na value is true. Tapos, pinalitan natin siya ng false. Kaya, ang naging value niya is false. Also guys, meron rin tayong dito na byte. Ito yung pinakamaliit na kaya mag-store ng value. Ano ba ipapangalan ko? Smallest. So, hanggang 127 lang ang kaya niyang store na integer. So, kapag ginawa kong 128, error. So, hanggang 127 na siya. At ang pangalawang pinakamaliit guys, which is short. So, ang kaya niya lang, di ko sure kung hanggang ilan yung kaya niyang i-store na value. Lagyan natin, is smaller. May ganun ba? So, lagyan natin 128. So, kaya niya pa rin i-store. Kasi, short nga siya eh. Mas malaki siya sa byte. So, yun lang guys.
sana may natutunan kayo in different types of variables. And kung nagustuhan mo tong video na to, huwag ka na mahiyang i-like yan. At mag-subscribe ka na rin sa channel ko. So, see you on the next one. Peace out.